The views and opinions expressed by the hosts in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Welcome to our another episode, mga ka-Y.V. Again, I'm Bree. I'm John. I'm Red. At ako si Joel. And this is Y.V Matters. Ayan. We're back to our new episode. And I think our topic for today is somehow, hindi siya siguro somehow relatable. Siguro it can be like one thing at some point na talagang na-experience natin, maybe. Or Baka na-experience mo na. Mandami yung kape. Hindi naman. It's either na-experience mo or baka ikaw mismo Pina-experience. Bakit parang may idea na kayo? Well, Hindi. Pero we're talking about relationship. One of the causes ng kung bakit nag-break ang isang relationship, maybe. And we're talking about cheating. Cheating in a relationship. Cheat. Pasok na din siya. Cheating sa relationship. So, ayun ang ating topic for today. And do you have anything to say? Anything? So, nino ang may ka-experience ng cheating kaya kayo? Yeah, wala pa kasi. gaganakan eh. Personally, wala din naman ako. Mating malaran. Personally, wala din naman ako. Okay, so hindi ka nag-cheat? Never ka Wala nag-cheat? naman, but I have... Pero may experience ka ng cheating. Personally, cheating wala talaga. Na ginawa sa akin or ginawa ko, wala naman. Siyempre. Ikaw, tahimik ka dyan. Mukhang halatang ikaw ang naka-experience sa atin ah. Hindi din. Hindi ka na-cheat pero nag-cheat ka. Hindi pa ako nag-cheat. Wala pa din naman Hindi nag-cheat pa. sa akin. Hindi nag-cheat. Hindi. Wala yung Hindi pa. nag-cheat. Okay. Pangalinis yun eh. But I have a question. What do you think is the reason why a person cheats? Why? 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 Okay, Yeah, next question po. Sige, Magbabalik ka. Hindi siguro let's dig deeper dun sa mostly kasi sa mga relationship nasisira because of cheating. I mean, malaking factor or yung masyadong mataas yung percentage ng mga breakups or yung mga sabihin na nating mga relationship na nasira because of cheating. Ganun. Yeah. Ako, nung high school ako, naging biktima ako ng cheating. Hindi ako nag-cheat, gano'n. Alam niyo yung timer, gano'n. Yeah. So, yun yung... kabit ka, mga niyan. Hindi naman, I was this high school by then, so bata pa ako. So, ang nangyari nun is, kami, nung girl, syempre di ko babanggitin yung pangalan. And then eventually, nalaman ko na lang after a week, may iba pa siyang boyfriend. Nakakasagot niya lang nung mismong araw nang nalaman ko, ganun. And then, nag-message ako sa kanya. Ang sinabi ko lang sa kanya ay, wala na tayong dapat pag-usapan. I guess pinili mo yan, so I'm letting you go, sabi ko na yun. Pero nung mga time na yun, dahil high school pa ako, parang puppy love. So hindi ako ganun nasaktan. So yung severeness nung sakit na naranasan ng iba, so I don't think nandun ako sa level na yun. Pero masasabi kong nasaktan ako, ganun. Pero hindi siya yung OA na umiyak-iyak ako, ganun. Kasi alam ko sa sarili ko na hindi ako nagkulang. If siguro alam ko sa sarili ko na somehow sa part na to na dapat binigay ko yung area na kaya kong mag-provide sa kanya or what. Pero since alam ko sa sarili ko na nagbigay ako ng time, ng efforts ko sa kanya, and alam ko na parang nagpakatotoo ako sa kanya. So hindi ako gaano nagsisi kasi hindi ako yung problema. Ganun. Pag minsan kasi pag bibiyeming best mo, mga niyan. Di ako kasi as a person, pag gawa ko naman yung best ko, either mag-fail man or maging successful ya, importante gawa ko yung best ko. Mga nita. Tapos kahit ang part mo din,
Kasi ya ko pag makanyan, ketang atin maging cheating or mag-cheat lang ako. Ali ko rin ma-hurt kasi atin kong mindset. Ako balo na yun, parehas din kayo. Pero atin kong mindset na kaya, pogi ko kasi. Oh, Anita. It helps. Ito, ano mo? Kukontra ko. Sige. Pogi ko kasi eh. Itang... Itang pasikanan yung loob ko na may aliya mo iya yung babae. So, syempre, balo ko, pogi ko, 3 beses ko na sinabi. Itrack ko yan, lako ko rin. Nako mo rin talo na. Itang agyo kong mag-create love ulit kang alawang babae. Kumbaga, nung bisa ako, pwede. Choice na yun. Atin naman. Pero since karatang story yun na binye, like for example, on your end, bakit itang girl ay mag-cheat ya? Why did? Wow, bakit sabi mo kasi binya mo naman, di ba? Gewa mo What naman. may be Sa the tingin possible mo, reason? What may cheat pa din? Yes. Siguro magkamalita mo kitang situation na take kay nila na tatakot tamong mamin na dapat stop na kasi I think I deserve someone better. So reto, bala mo uling atin ang may build relationship, tatakot na lang or bala mo ka na lang mag-exit. And then, balo daking sarili that person might not be the best. So, mag-engage lang kitang alawang relationship or somewhat cheating, makanyan. And then, later on, kapag may makbong nita, karin niya to negative. I guess, para ka na ako, maybe be brave enough na mamin nung anggana no ka rin talaga, nung ali ka masaya. Kasi nung ipilit tayong sarili tamo na okay kami pa makanyan, pero balo maging sarili mo, ali mapupunan itang need mo or itang affection na need mo, in which pantunan mo ka rin aliwa, mas masanting pa na you tell to the person hanggang masakit kesa aking balo na later on na paglakon mas masakit pang malyaring makanta, di ba? How about you, Brie? What do you think? Why does a person cheat? Why does? Tama ba yung grammar? Why does? So, masanta niya kita subtitle. Subtitle tayo mo. Ako sa tingin ko talaga, number 1, kentang temptation. Nasasabihan daw. Siguro kahit bibyan na nga ng partner mo yung gana-gana. Siguro, talaga ayawasin tang pag may nakit lang aliwa, matempt la, tapos nang karakal what if, Yeah. what if try ko kaya. Ngayon for them, para masagot itong what if na siguro, kaya lang mag-give in. Balang curious yan, anong kain. Wow. Ito, sa tingin ko, number 1 niya talaga itong temptation talaga Siguro combination niya nita yung kain like being vulnerable at the moment. Like for example, if you had like a problem, current problem, tapos you don't need to have like a conversation, ali kayo okay, then for example, you're trying to find like Someone na- kasi syempre mas masikan ito mas masikan yung temptation. Kaya yan between fulfillment tsaka kay contentment. Good point. Na, spell. Pogi. Pogi. Pogi ko eh. Actually, tinyabing point. Kasi mag-cheat ka, kasi alayo, nobody's perfect, di ba? So, think kang girlfriend na aliya perfect. Then, nung pantunan mo itang makakapagpa-fulfill kaya ka, agit me. Agit me. Imbis na makontento na ka mo, nung nanong atin ka. Wow. Tapos, syempre, bayo mag-starting relationship, makanyan, tang excited ka, masaya ka, tang migising kang abak, excited kang imit, aka-chat me, aka-sabi me. Itang, once na may glambat na kayo kasi king relationship you, tang atin ng pagkasawa, sasawa na ka, mapagal ka. Ngayon itang lulob ka rin na bala mo, bisa ka ulit. Kaya tayo lulubit ang aman ko nung mantun ka bang makapagpa-fulfill kaya ka or makontento ka nung nanong atin ka and tanggapan mo yung flaws na atin yan.
masyadong marakal factor na, Oh, wow. na dapat i-consider. I can definitely agree din naman. Siguro when it comes to cheating, I got all your points when it comes to those conversations. Siguro itapin mo muna, it's a temptation. Siyempre, sometimes we find those are the what ifs siguro when we are talking about things. Diba? What ifs, makanyan, what if try kini and all. Then, maging yang kay bala mo trial and error. Makanyan, even though naatin na kang certain person. Tapos kapag itang trial and error mo, minsan mag-succeed ya at some point kasi itang feeling mo, itang pantunan mo, tsaka meto nga tao. Wow. Then, pag-continue ito, then karinya lumubing fear. Diba? Itang bala mo itang, ako bala makana ako sabihan ini kasi balo mong mali. Wow. Diba? And siguro, and personally, kata naman sinabi mo, actually, it may sound funny about being confident and all, pero I think that is one thing din talaga na we need to learn for ourselves din kasi. Kailangan meron kasi Tama, i-boost kwento yung ka sarili talaga. mo eh. Oo. Kasi kay king malon-malon ka. Bali, malon-malon. Part. Being confident kasi it will help you realize your true worth din kasi. Bala mo, Tama. somehow it's like a defense mechanism and all. But after all, when it comes to cheating and allegations, mga ganyan, and cheating scenarios, one thing is definitely for sure. So, hapin talaga ing metong karetang dapat na aligagawan. We may feel fear at first, pero at the same time, it's always best to say what you really feel. And at the same time, syempre, you love a person at first. So at the same time, they deserve an explanation. And at the same time, they deserve the honest truth. So, Tama. that is our first segment of our episode, and we'll be right back. So, hi mga ka-Y.V! Welcome back sa ating episode for this week. So, medyo mainit-init yung usapan natin ngayon, no? About Para sa mga cheater. Ay, mga sorry. cheater. So, ngayon yung tanong is, sa tingin nyo ba, yung mga cheater, nasasaktan ba sila? Ganon? Hindi, Nung hindi, nalalaman- hindi. Kasi- Hindi, joke lang. hindi pala kasi yung tanong. At saka, ano sa tingin nyo yung, or sino kaya yung mas nasasaktan? Yung mga, kapag ba yung babae yung nag-cheat, gano'n? Or yung lalaki Or yung lalaki nag-cheat. yung nag-cheat. Wow. Siguro personally, I think naman nasasaktan din naman yung mga nag-cheat. Kaso nga lang, kapag dumating na dun sa point na parang nalaman na and all, hindi mo na mahalata sa kanila kasi parang nauna na sila nag-move on. Parang feeling ko Kasi ganun. alam na nila na guilty sila dun sa gano'n. no? Okay. Kumbaga, they are just waiting for that time na parang it's either makita or umamin siya. Pero by that Or time, mahuli feeling ko, siya, ganun. nakapag-move on na siya. Masakit tata, masakit explain po, tamirkap ka eh. Like, Yun pala yung masakit, yung mag-explain. Possible. Yeah, ako, feeling ko kay Aliyah, king mo muna, kitang first month, nung atin kayong ikit or ayalben or abasa, based on experience. Based on experience. Itong, sige, yan ko natin. Ito, yung feeling mo, pag miglambat ya, itang pantunan at pantunan me. Kumbaga, kaya late in effect kasi atin kang bayo eh. Atin kang bayo. Pero pag may lambat ne, bala mo pantunan me itang dati. Kaya tayo mag-start na manasakit niya ing metong alalaki. Mag-start na maramdaman ne, pantunan ne, amis ne, burining balikan. Kasi ing cheating kaya mo eh. Ing cheating kasi temporary mo. Awa. Temporary kasiyahan. Mga to. Pleasure, man. Oo, pleasure mo. Minsan, ing cheating, aliya love eh. Last ing kay talaga. Talking from experience yun talaga. Aliya man. Balo mo ko? Balo yung kwento ko? Pero itang abanggit mo itang last, di ba? Pwede tayong sabihan na last does not last.
So, mag-glass, inglas. Hindi ka quote ka na. Napasok mo yun. Post kay FB kay Brent. Ali, ikaw, Bri, nanong take mo ka rin na mas, ikaw bilang babae, mas masakit ba para kay kayo, mga yan? Or base ka rin kwento na rin kakilala mo kasi wala kang experience, di ba? Malinis ka eh. Wala kang experience. Wala kang kasalanan, di ba? Ako kaya sabi, feeling ko ala naman kasi nung babae yung pang lalaki, more on na siya siguro nung ninoy tang mas linugod. Ninoy tang mas magpakatuto, makanta. Kung wari mo, sabihan na, ikaw, tingkang girlfriend. Kaya ako na naman. Siyempre, tingkang Oh, sige. experience eh. Kung wari ka tingkang girlfriend, malugod kang girlfriend mo, binye mo nga gana ka mag-cheat, tas yung mag-cheat. Ning manasakit ka kayo, ika, diba? O kayo vice versa. Yeah. Yung babae yung manasakit. Para kakmakan tayo, nung ninoy mas memye, ninong mas magpakatuto, makanta, siguro yung mas manasakit regardless nung babae man o lalaki. Sabi tamo rin na pain has no gender, di ba? Talagang pang Peter la rin. Yung quotes ngayon, Pang yung Peter la rin gagawa na. Ali, totoo naman. Diba? Actually, anyang babanggitan karin niya mo mixingin ka na ako na, awapin mali mo yung lalaki, ketang situation ngayon ni makanyan, iyapin tang mas linugod. So, iyapin yung mas manasakit, di ba? Wow, kasi tingko gikit mo kanya, itang lalaki talaga itang mas linugod, binyan ng ega na gana, yung babaeng eme kontento. Yung may nasakit talaga. Yung talagang nangawas kita, itang megmukmuk ka talagang may ngaga. Manta. sakit. Sige, makanina mo since may buklat niyan Ikata mo bilang, alita mo may engage talaga ketang cheating or alita naman mag-cheat kasi nakatamong pangalinis na yan. Dudo kuya. May So, yabe. meron ko yung i-advise na namo ka rin ka-Y.V tamo na Naka-experience lang naka-experience cheating. lang cheating. Mga Nung ganyan. ilang mag-cheat o ilang kaya. Either way, sa tingin mo, nanong sabi mo karela? Yeah, ako nung ilay tang nanita, may cheat, makanta, may cheat yung partner do. Tangkalupan na yung sinabi ng John nandun, siknangan damo yung loob do. Kasi totoo naman na naman mayari yung mundo da ketang previous partner do. Huwag masakit. Pero life goes on. Sabi dapin, di ba? Life goes on. Masakit mo, but definitely you'll get there. Oh! Nipis. Your heart ka sa Oh. Ako ulit, tama niya. Kaya ako na naman. Oh. Kaya kayo pa. Siguro if you tapin, siguro kung additional namo din kasi ito din naman yung na sinabi ng Brie about that. Pero I think it's also a time for you to reflect. Kasi syempre sabi mo, nobody's perfect and all. But it doesn't mean na kapag mag-cheat yung partner mo is kasalanan mo. Kasi there's one thing na talagang minsan isipan mo kapag yung partner mo mag-cheat na ano bang kulang ka ako. Diba? Tama. There may be some, of course, atin talagang atatin. Yung feeling ko, yung mindset ka rin is, potaliwa mo talaga yung pantunahan nyo. Maybe they ask the wrong person. Wala makanta. Kasi syempre, di ba, tinta mong pwedeng i-provide We have something to provide. Pero, naghanap pa sila ng iba. It means, hindi yun yung Mali ka sapat sa kanya. sa kanya. But sa ibang tao, magiging Sobra-sobra. Ganon. Kapinting ka. Siguro, it's just like, it's in a wrong way na ali kayo mag-work at mature itang way na para sabihan na kaya kayo na alita mo compatible. Kasi mas selikot na, mas tinry na, tapos gawa na ka like you're just waiting there, trusting him or trusting her, makanyan. Then afterwards, kapag may nakit ng compatible na talaga kayo, lakwa na ka mo. Wherein dapat ka rin papi sasabihin yun yung communication. Ay, yung communication yun, tsaka rin na parang, I think this doesn't work. Pero kasi in relationship na kapag api sabihan nyo, di ba, you will find the puzzle pieces na ikaw yung mismo talagang Maka-discover kita. mata mo naman. Ika? Ayan, back to you, John. Back to me, So, yung pa mo to tolerate ng cheaters. Etalay tolerate ng cheaters. Ali, sabihan mo, Karel. Para arang viewers na. Parang karing viewer. Balo, Alala ko. Yung karing maging victim na ng cheating, ing mo muna yung gawan, munta kayo king right person. Siyempre, mga di mo muna, i-Lord pa, yung makabalo king igana-gana.
nung ninuwi ka, magsimula, may bait ka. Mabait na ako man kasi talaga. Ali, may bait na ako ne. Mabait ko talaga. Munta kayo ka ring right person nung nino makapami advices kaya kayo na masanting. Ne, aliyo dadalaking bisyo, aliyo dadalaking alak, nano man bisyo yan. Ay, bawal ka. Bawal. What I mean to say, I mean what he means is, halimbawa, mating kong problema, tara, shot tayo, ano. Mas lalo yung may problema. Retang mahal. Parang as much as they can, idalan da kitang tama talaga. Pa mag-cope, damahan ta. Kasi minsan, kunwari, inom tane mo, alak tane mo. Totoo, temporary, akalingan ming problem mo. Pero kinabukasan, masakit ka buntok. Aga na ka muna naman itang sakit na pirados na kaya. Tapos, oo. Yeah, choose the right person nung ninuman ing luguran nyo. Ito mo. Ako siguro, first para ka na ako is, atin namang point pin na you must go to the right person first. Pero, maragul factor is, you must know your worth. Nung balo mo kong sarili mo, nung nanularetang deserve mo, kapag may cheat ka, balo mo nung makananyang ulwan, makanyan. Or, kasi nung balo mo na ali mo deserve, actually, maniwala ko, no one deserve to be cheated. As in, hanggang nino pa ikatamo. And siguro tintamong pa magkulang, pero that's not an enough reason para paglakon nakatama rin aliwang tao. Pero it happens, makanyan. Kasi nga, it's not about who we are, but it's about who they are. Reng cheater, ali naman mag-reflect ito. Alimbawa, may cheat ko, makanyan. Ali naman dahil marako ugali or dahil, alimbawa, sabihin mo, bait ka, does it mean na dapat ali ka ma-cheat, makanyan? Ali naman, di ba? Ali sole reason ta pa or enough reason ta na para sabi ta mo na ali ka ma-cheat, makanyan. Pero, in cheater, character ne nung ninuiya talaga ito. Reflection of Yeah, him. reflection of who her, that or her pala. of who that person is, man yan. So, ikatamo, if balo tayong worth tamo at balo tamo na alita mo deserve ma-cheat, then we must always look forward on something or someone that is better, who will treat us better, who will give us retang bagay na deserve tamo talaga. Man yan. So, if kasi balo mo nung ninula dapat or nanula dapat retang bagyang i-receive mo, maragul yung factor ito eh, di ba? So, ali may tolerate kasi retang alwa naman na machichit tapos sasabihin niyo na aliyo agyu na mawala yung king beyo, makanyan, eto to. So, wow. So, please, though, syempre, ala ko king sitwasyon nyo, pwede yung sabihin na, ala ko king sitwasyon ko, kaya asasabi mo yan. Pero ako maniwala ko na, if you will dig deeper on your situation, atin at ating escape katang situation mo. Aliya, reason itang mechit ko, kaluguran ke, so magpakamulala na ako mo. Mulala kan talaga nung magpakamulala ka, di ba? Pero palagi ating way para mag-move on, para i-build up may uliting sarili mo. And aliwang best na time para italakad mo yung sarili mo nung ali ngeni. So, kareng may nga chitken, I pray na makanikwa kayong sikanalub para italakad mo uliting sarili mo at kareng mag-chitken, maraming pag-pray na ka rin, pero akmal na ng pag-pray ko kaya ka. Mo. So, ito, kani na mayari ing episode ini, sana atin kayong abalo and sana atin kayo ring ikwa kareng advices daring bawat metong kaya kami. So pasibayo, yakoy John. My name is Red. I'm Bray. At ako si Joel. And this is Y.V Matters!